Mare? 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 Oh, Mare, ikaw pala yan. Mare, pumasok muna tayo sa loob. Ano bang nangyayari sa'yo, Mare? Kasi... Sandali nga at kukuhanan kita ng tubig. Oh, ito Mare. Uminom ka muna. Salamat, Mare. Ano ba kasing nangyari, Mare? Napansin ko kasi, Mare, parang may sumusunod sa akin. Hanggang sa pagbaba ko dyan kanina. Ha? Sino naman yun? Hindi ko nga alam, Mare. Dapat kasi, Mare, may kasama ka lagi pag umaalis. Yun na nga, Mare. Bakit, Mare? Wala ka bang dalang sasakyan? Ginamit ni Lovely sa sasakyan ko. Kaya naisipan ko, mag-commute na lang. Siya nga pala, Mare. Ano pala sadya mo dito? Wala kasi akong kasama sa bahay. Kaya naisipan ko na pumunta dito. Yung asawa ko naman, busy sa negosyo. Si Lovely kasi palaging wala sa bahay. Mabuti na lang pumunta ka dito. Wala ka rin naman palang kasama sa inyo. Teka, Mare. Nasaan pala yung mga anak mo? Si Brian, nandyan ba? Wala siya, Mare. Nag-out of town siya para sa seminar niya sa company. Ah, ganun ba? Akala ko kasi nandito siya. Tita Ruby! Mano po? Kaawaan ka ng Diyos. Kumusta ka na, Rysel? Mabuti naman po, tita. Talaga ka na. Parang kailan lang nung umuwi kami dito. Maliit ka pa. Oo nga, Mare. Bihira ka kasing umuwi dito. Kaya nga, Kailan palang balik niyo sa ibang bansa, Mare? hindi ko pa alam, Mare. Baka matagalan pa bago yung pagbalik namin doon. Talaga, Mare? Eh di matagal pa tayo magchichikahan yan. Oo, Mare. Pero yung mag-ama ko, baka mauna na silang bumalik sa ibang bansa. Nasaan po pala si Ate Lovely, tita? Nandun na naman sa mga kaibigan niya. Sana po minsan isama niyo po siya dito. Hayaan mo. Minsan, isasama ko siya dito. Talaga po? Sige po, para po minsan makakwentuhan ko naman po siya. Hayaan mo, sasabihin ko na sumama siya dito. Salamat po, tita. Sige po, tita. Pasok po muna ako sa loob at magbibihis muna ako. Sige. Siya nga pala, Mare. Nasaan si pare? Parating na rin yon. Maring Ruby? Mahal, nandiyan ka na pala. Paring Masong, kumusta? Eto, ayos lang. Kailan ka pala dumating? Na isang linggo lang. Ganun ba? Sige, iwan ko muna kay ni Mitch. Pagod kasi ako sa biyahe. Sige, mahal, magpahinga ka muna sa kwarto. Ruby, iwan ko muna kayo. Si Rysel tayo na. Rysel!
Uy, Rysel, saan pala yung punta mo? Pauwi na po ate. Ikaw po. Dito lang. May kakausapin lang ako kamag-anak. Ganun ba ate? O, sige na, Rysel. Mag-iingat ka, ha? Sige po ate, ikaw rin. Yun na ba yung kamag-anak na sinasabi ni Ate Emma? Parang hindi naman yata. Nasaan na sila? Wala pa naman si Kuya Brian. Baka mamaya kung saan na dinala ng lalaking yun si Ate Emma. Oh, Rysel, Ano po? bakit ngayon ka lang? Kasi po matagal po ako nakasakay kanina. Ganun ba? O sige, magbihis ka na muna dun sa kwarto at kakain na tayo mamaya. Ma, may sasabihin po pala ako sa inyo. Ano yun? Kasi po, si Ate Emma, nakita ko siya kanina sa may plaza. Nag-aabang ako ng sasakyan. May kasama siyang lalaki. Ano? Sino naman yun? Hindi ko po alam, Ma. Sinabi niya kasi sa akin nung nakausap ko siya, makikipagkita lang daw siya sa kamag-anak niya. Hindi kaya yung lalaki na nakita ko nung nakaraan? Nakipagkita na naman siguro siya doon. Sinasabi ko na nga ba eh. Ha? Bakit, Ma? Wala anak. Siguro, kakilala niya lang yon. Siguro nga po, Ma. Sinabi naman po niya na kamag-anak niya yon. Ama, pasok po muna ako sa kwarto para makapagbihis. O sige anak. Mukhang madalas na silang nakikita ng lalaking yun. Naaawa lang ako sa anak ko. Bakit kailangan pa niyang lokohin si Brian? Mahal, papasok na ako. O sige mahal, mag-iingat ka. Siya nga pala si Rysel. Di ba sasabay sa akin? Wala daw siyang pasok ngayon. Siya nga pala si Brian, bukas darating na. Mabuti naman. Kumusta naman sila ni Emma? Naayos na ba nila yung pagpapakasal nila? Hindi ko alam. Sana nga, hindi ko na sila pinayagan magpakasal. Bakit mahal? May problema ba? Wala naman mahal. Sige na, pumasok ka na. Baka mahuli ka pa sa trabaho mo. Sige mahal, alis na ako. Sige mahal, mag-iingat ka sa pagmamaneho mo. Salamat. Ito, Masong. Mano po? Kawaan ka ng Diyos, Iha. Saan ka galing? May kinuha lang po ako requirements para sa kasal namin ni Brian. Ganun ba? Pauwi ka na ba niyan? Opo, Tito. Pero may bibilin pa po ako sa OSAID. Oh, sakto. Sabay ka na sa akin. Doon din naman ang daan ko. Nakakaya naman po sa inyo, Tito. Baka makabala po ako. Hindi naman, Iha. Magiging parte ka na namin ng pamilya namin. Ituring mo na akong pangalawang tatay mo. Sige na nga po. Tara, Maraming salamat po. doon ka na sa harapan. Sige po, Tito. Siya nga pala. Kumusta kayo ng anak kong si Brian? Maayos naman po, Tito.
Mabait naman ba sa'yo? Oo naman po, Tito. Nagkakasundo po kami sa lahat ng bagay. Yan ang maganda sa relasyon. Magkakasundo kayo at dapat nagtutulungan kayo. Opo, yun naman po talaga yung gagawin namin. Lalo na po, malapit na po kami magsama sa iisang bubong. Kaso, Ano? nahihiya po ako at naiilang kay Tita Mitch. Bakit naman? Mabait naman ang asawa ko. Mataray lang siya sa unang tingin. Huwag kang mag-alala. Akong bahala sa'yo pag tinarayan ka ng asawa ko. Tara na nga. Sige po.